Narito ang mga may init na balita. Matinding iskandalo ang babanot ngayon sa pangalan ni Narabante at Fernandez matapos mabunyaga ang plano ng katiwalian na kanilang pinangungunahan. Sa gitna ng kontrobersiya, tila tuluyan ng nabulilyaso ang kanilang mga plano matapos kumalas si House Speaker Martin Tambalaslo at Representative Robert Ace Barbers ang kanilang pag sa pakikipag-ugnayan kay Abante at Fernandez ay nagpapakita ng malinaw na pagtalikod sa mga di tiwaling gawain na ipinaparatang sa kanila. Ang mga ito laban kina Abante at Fernandez ay nagdulot ng matinding reaksyon mula sa publiko at sa mga kasamahan nila sa Kongreso. Ayon sa ilang insider ang desisyon ni Valdez at Barbas na humiwalay ay hindi dahil sa kanilang paninindigang ipaglaban ang integridad at wala ng taong bayan. Hindi biro ang naturang pag-atras ng suporta dahil nagpapakita ito ng malinaw na pagkakawatak-watak sa grupo ng mga lider na dapat sanay may pagkakaisa sa kanilang mga layunin para sa bayan. Dahil sa mga pangyayari, malinaw na pinuri ang kredibilidad ni Abante at Fernandez, lalo na sa mga mata ng publiko. Maraming naghihintay ng sunod na pangyayari. Ang palitang ating sa mga likasyon at kung, kung may namasahan sa bahan ng kaulang kaso upang sa batas para sa patuloy na pagtutok sa mga silip ng bagong balita sa tunay na boses ng masa. malagpag. Ganun talaga, literal, ganun ang nangyayari sa administration nito si Marcos Jr wala tayo tayong uh, hindi ho natin nakita yung uh, pagmamahal na gina pinakita ni Tatay Digong noong panahon niya dito sa administrasyon na to kaya kung ikukumpara man ng mga kababayan natin itong uh, nagdang administrasyon kay Tatay Digong dito sa administrasyon na to hindi ho natin sila masisisi. ay nako talaga <laughs> naman no? uh, so yun ang no, medyo mabigat ano mm -hmm. ha? At... kasi makukumpere. totoo, Nakumpere totoo. Nung mga nanood kahapon anong klaseng presidente ang Pangulong Duterte naku. at anong klaseng presidente ang pangulo ngayon hindi, ba? hindi natin naku. ma kasi Hindi natin po hindi. pwedeng bawalan ng tao na mag-compare. Eh. Okay. Uh -huh. Hindi ba? Kasi sila ang nakakaramdam at, sila at sila nakakakita. At kapag ka sinabing ba, basta okay to ay, antay ganito kasi guru. Mm. Hindi ba sa okay to kabila. Okay. Hindi, oh, antay kasi ganito. Oh, Hindi oh. po antay mm. at saka puro pinag-uusapan dito. Mm. ano Ano, Kundi yan yung realidad. Yun. yun. Diba? Oh. Uh -huh. Yun lang po ang sinasabi natin sa palatong ng tunang mm -hmm. ito mm -hmm. ano, sa ating mga kababayan. Well, sana kung uh, ang iba nasasaktan kasi kung ano man ang oh. nila mga damdamin ukol sa bagay na ito, eh pasensya na po kayo. Ang Real, realidad, minsan ay masakit. Mm -mm. Masakit ang katotohanan 'pag pinilit. Eh. Pero kailangan harapin. Mm -mm. Yan, Pero 'pag tinanggap mo po mm -mm. yung katotohanan, tinanggap mo yung sakit at naitama mo mm -mm. sa susunod, dibi? Ikaw naman ang papupurihan siguro. Ayun nga, 'di ba? Hmm. Eh ito ang isa pang bagyo dyan kahapon, ha? Sa Sinagore. No, ba Dalawa yan bagyo kahapon. Hap. <laughs> oh, bukod sa statement <laughs> ng pangulo natin. Bukod dite. sa statement eh, eh, Actually, hindi na hindi na ho siya bagyo ngayon. <laughs> <laughs> ano na ho siya, super typhoon na eh. Balita ho natin itong si Dan Fernandez at itong si Atrasabante, di wala pa ho silang tulog. Mayat maya meron ho silang interview sa media. Ang pahulong Duterte, oh. apay nagulantang din po ang lahat pati, lalo na yung Quadcom, Quad Committee. Ha? Kahit daw nasa malalayong lugar, na, nabingi. Tinamaan po ng narindi, narinde at mukhang nahilo. Yung, isa-isa daw, pakuya-kuya ko, ipataas-taas ang paas sa may oh. banda Santa Rosa. Eh. tapos? Nung ano eh, Dalagdag pati ipusa ng wingaw! Hindi, yun, yun yung talaga nangy nangyari dyan. Kung atin papakinggan yung sinasabi nitong si Dan Fernandez at nitong si Atar Sabante, parang hindi mo sila tinatamaan. Pero ramdam ho natin napikon, pikon, napikon na pikun, pikun na pikun na ho sila dito sa issue na to. Talagang uh, gusto ho nilang, kung pwede lang gawin ngayon yung hearing, eh gagawin na ho <laughs> ng dalawa na yan. <laughs> Pati po sa napalundag. Nalaglag. Eh. <laughs> Naku po. Ito po ito, <laughs> ito ang tinutukoy naman natin <clears throat> na pagharap at pagpapahayag ni Police Colonel Hector Grijaldo? yon, na po. Yung... Dating jefe ng Mandalu, right. yung PNP yan. Mm -hmm. Mm -hmm. At siya ay idinadawit sa pagpatay doon sa dating ano uh, ofisyal ng PCSO dyan. Ha? Dating na riyang naipatawag sa Quadcom mm -hmm. ng Kamara de Representante. Mm -hmm. At kahapon daw po yung request mismo, mm -hmm. Besedador Bato de la Rosa na maimbitahan mm -hmm. ng pagdinig. Ang po, siya mismo ata ang nagsabing gusto kong pumunta dyan. Eh. Ah, ganoon. Oo. At doon siya makakakita Kasi nandoon si Pangulong Duterte din. Uh -huh. E ano ba sinabi ni Police Colonel Hector Grijaldo na nagmistulang isang super typhoon na ang super typhoon. tinamaan, number one, mm. ay ang membro mm. ng Quadcom? Ano sabi? Pakinggan natin. Kung Dan Fernandez put the paper he was holding on the table and told me, ito ang sasabihin mong statement na ito. While pointing on the paragraph on the paper, ito ang supplemental affidavit ni Colonel Garma. Sabihin mo, alam mo ang reward system. Grabe, napakababoy ho talaga nitong si Dan Fernandez. No? Talagang nga uh, kaya ho nilang gawin yan sa mga resource person dyan sa House of Representative. Kaya, ano ho eh, uh, sa, sa, mga susunod na pagdinig, eh, dapat ho eh, questionin na ho natin lahat ng sasabihin ng mga resource person dyan sa Tuad Committee na yan. Nungaling po ako, Your Honor. Hmm. Ayon, din po ang tinig ni Colonel Grihaldo. Mm -mm. Ang kuno kwento niya uh -huh. ay gusto niya lang magkaroon ng uh, corroborating statement mm -mm. ang statement ni Colonel Gina Garma ukol doon sa reward system mm -hmm. doon sa drug war ng dating administrasyon na Siya, Ito pala din at si Garma ay batchmate, ha? classmate, classmate sila. sila. tama tama po. Uh -huh. Ngayon ay si Garma nag uh, nagbasa ng statement. Uh -huh ito may statement na pinapaayos sa kanya Oo. pero hindi hindi pa yata niya nabasa hindi pa. pa. Oo. Oo. at sabi niya parang may tinuro doon na pangungusap mm. doon ito ito uh, si Congressman Dan Fernandez mm, yung oh, reward ha? system yung reward system sangay kung baga parang sangayunan sang, -ayunan, sang -ayunan. mo ito sinabi ni Garma mm. Mm -mm. eh sabi nga ni Kel Grijaldo ano po nila kami? Pinagsisunungaling po nila ako. Oo nga. Di ba? At sabi pa niya, ha? Oh. I told Kong, Kong Fernandez that anybody can debunk my statement oh. if I confirm the testimony of Garma about the DDS in 1999. Oh. Since I wa I was not a member of PNP at that time. BJ na ako. Yun nga ako ang problema dito. Meron ho silang mga gustong uh, ipasabing statement dito kay uh, Colonel Grijaldo na kung saan... Pagka sinabi niya yung mga yon, eh siya naman ho ang matutusta. Kung eh, ang problema ko kasi dito mga kababayan, itong si Garma, tostado na ho siya. ah Kung yung statement niya, yung kanyang sworn affidavit na paiyak-iyak siya, wala na ho, tapos na ho yun. Di ba pati nga yung uh, uh, iglesia, eh, dinamay ho nila doon sa sword affidavit na yun ni Garma. Kaya siya dapat daw, miyembro ng uh, iglesia. Ayun, pati itong mga, ano, mga kasama sa iglesia, itong si Sir Jen at itong si Sir Nelson. nag din ho, ah, pati yung sikato niya, di ba? At umalma siya doon sa banat na yun, itong si Rui Nagarma kaya naman ho mga kababayan, gusto pa ho nilang umisa dito kay uh, Kerner Gihardo. Yung ginawa ho nila kay Garma, malamang siguro ganun ho ang nangyari doon. Eh. Kasi nakita ho natin na talaga nag-umiiyak uh, ho yung alin nung binabasa niya eh alam niya ho na hindi totoo yung mga nandun sa mga ano na yun, yung sa sworn affidavit. Kasi pa maging siya yung facial expression niya, kitang-kita niyo naman ho na nagugulat habang binabasa niya yung kanyang sworn affidavit. Kaso pagdating dito kay Grialdo, eh, hindi, hindi, hindi ho nila na ano, hindi nila na sindak. Eh, JMP pala ito galing oh, sa jail management. Eh, uh -huh. pagka nga daw ginawa at uh, ako sa kanya, ginawa ko nang statement. Eh, at sabi, oh. oh, hindi ka naman PNP ha. Paano mo na alaman yan? Ay, di ba? Oh. Eh, hindi, ba? eh, si pinilit po ako. Eh. Nagkabisubisutro so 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 oh. Lalo. Oo, oo. Naku po. Naku po. Eh, oh, oh, oh. Eh, yan ang sinasabi natin. Eh, teka muna, Jen. Hmm. Ano ba nangyari dito sa Quadcom? Bakit nagkaganito? No. Na parabang, Kasi ako, nung narinig itong pahayag ni kernel Grijaldo, oh. eh, Maaari, ah, hindi ko naman sinasabing 100%, pa, oh. baka 99.9%, ganito rin ang ginawa nila kay Garma. Kasi may statements ang naka-prepare na yun, uh -huh. di ba? Kaya ako sabi ko oh. noong isang araw, irulit ulit kong panoorin yung mm. facial expression, mm. yung salita, pa paano niya sinabi ni Colonel Garma yung kanyang statement na pagkatapos sabi ni tumingin pa doon sa apat oh, oh. na para bigla sabi ito po yung pinasasabi niyo sa akin sinabi ko na para gano'n, oh, ganun ano? oh, oh nga, ganun no lang ang feelings mm, ko ah, habang siya po humahugulhol mm. ng pag-iyak mm -mm. di ba mm. Huma habang humahugulhol po siya ngayon ako na son yung mga ng tinanong ng Quadcom oh, oh. hindi ako magtataka yan kung isang oh. araw uh -huh. sa dalawang mm. araw sa mga susunod pang mga araw uh -huh. ay may magbabago din ng kanilang sworn statement yan ng sinong pamsa hindi ako joe hindi ah, tayo rin ho eh malamang sa malamang ay ang si Leonardo kaya kaya talagang hindi ho nila pinadalo diyan sa pagdinig sa Senado malamang sa malamang kung sakaling dumalo ang si Garma at itong si Leonardo diyan sa nangyaring pagdinig na yan e, tapos na ho yung uh, quadcom na yan ayan ang, ang hirap po kasi dito sa mga congressman na to, pinipilit ho nilang siraan ng mga Duterte. Kaso hindi ho nila maitatago ang katotohanan na yung paninira nila na yan, eh, sa sa gusto nila, eh, babalik sa kanila. Kagaya na lamang ho, itong nangyari kay Grialdo, isang mali lang ho dyan, isang, isang pagkakamali lahat ho ng ginawa nila dyan, eh, babaliktad. Ayun na nga, bumaliktad na ho. Naging questionable na lahat ng ginawa nila dyan sa tuwad committee na yan. Ngayon, pagka nakikita ho natin nagsusigaw-sigaw tong si Paduano, yung galit-galitan niya si Abante, alam niyo na ho ibig sabihin no, hindi ho nila na hindi ho sila yung mga kausap nila, yung mga resource person, hindi ho nila nakuha sa sindak. Hindi ho nila nakuha doon sa pakiusap kasama yung mga abogado. Malayo, na mismo si Gagma, sabihin niya, hindi ko naman talaga yung statement yan eh. Nakto po. Hindi ba? Oh. Baka ito ang dahilan kung kaya hindi siya pinayagan na papupumunta sa Senado dyan. Kasi ang nakalagay doon, may med oh, naka medical oh. din po ito. kaya pala hindi oh, siya. Oh. Yung... Kasi ganito yan, dyan ha. Oo. Oh humarap si Grijaldo. Oo. Nagsalita siya na pinilit siya ni Dante Fernandez. Balagpot si itong dalawa kayo, no? So, oh. Tsaka ni Bene oh, Abate. Abate. Oh. Ay, kung nandun si Garma, oh Garma, totoo ba yung sinasabi na ano? Dako, baka doon pa magkuroborin si Garma. Natingin oh! <laughs> <laughs> so, na at pinigilan ho talaga. Itinago ho nila si Garma, tinago talaga. Ha? Ah for sure, itinago nila si Garma. Hindi ho talaga nila pinapunta si Garma. Kasi kung sakaling pinapunta nila si Garma, makaharap nila itong si Tatay Digong. Yari ho talaga sila. Yari, sigurado. Mabuti <laughs> po lang dito kayo. Dito no. nila ko itago. Uh, oh, di ba? Ito oh, ho, oh. ano, sa mga oh. opisyalis po at sa uh, mga miyembro ng Quadcom. Mm. Alam mo, nasa ano, napansin natin. Oh, oh. Hindi lang pala droga at alak ang nakalalasing. Paano mo nasabi? Ito. <laughs> paano Alala mo nasabi? Oh. Nakakala mo yung kalbo na ini-interview noon. Ano mga reporter? Si Arlo Briggs nagtanong na dun eh. Oo, oh, nasabi daw oh. yan. Yung, yung drug addict ka ba? Adik, adik. adik. Oh. Paano mo nasabi? Paano mo nasabi? hirap oh, oh. yung mga reporter ko paano tanongin eh. Pero nung dumating ang oh. panahon, hindi naman pala drug addict. Oh. Hindi pala napatunahin. Oh. Kaya pala kasi tama pala yung ano oh. niya. Napagka sinabi mo yung paano mo nasabi, ang ibig sabihin nun, oh. patunayan, patunayan mo. mo. Kaya nasabi gusto nyo nga para mapatunayan yung adik ako. Kaya kapag ka, ako, Pinatawag oh. sa Quadcom. Oo. Oh. Ang dapat lang talagang sagot yun, paano mo nasabi? <laughs> Kasi ibig sabihin, patulayan mo muna. Yun. Diba? Oh. Ay, ba't ko nasabi? Oh. paano mo nasabi? Hindi lamang na, po alak hindi, at droga oh. ang nakalalasing. Yan nga. Ito po, marami sa sangayon sa akin. Pati ho ang kapangyarihan, nakalalasing din eh. Totoo ano, ho yan. Diba? Oo, oh, marami oh. na tayong nakitang ganyan. Totoo. Totoo, yan. Tingnan niyo itong si, ano, si Martin Tambalus na sumwaldes. Lasing na lasing ho siya ngayon sa kapangyarihan. Ah, yang si Barbil, lasing na lasing sa kapangyarihan oh yang si Marcos Jr., lahat po sila dyan sa tuwad gumiti, lasing na lasing sila sa kapangyarihan. Yung tipong akala nila, lahat na lang kaya nila, lahat na lang pwede nilang balikta rin, lahat na lang pwede nilang bilhin, lahat na lang pwede nilang uh, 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 pagsalitain laban dito sa mga Duterte na to. Gano'n nung dating ngayon, lahat na lang kaya nilang ano, yung uh, tipong uh, pagkasinabi nila yung isang bagay, yun dapat ang paniwalaan ng sambayan ng Pilipino. Ganyan ho ngayon itong administrasyon na ito. Kaya no, Ay, no ba sila ng ating kababayan? No, no. Oh. araw dyan, ano lang ha? Uh, Kakwentuhan mo lang. Simpleng mamamayan. Simpleng oo. Oh, oh. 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 Eh, no, no, naging presidente ng TODAC, ano ba kung sino? <laughs> <laughs> Ayaw na no, mapakalupa. Ayaw na no, Ay, no, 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 maputi ka? Oo. Oh, oh. Ito, ito itong ito, mga opisyalis at mga miyembro ng uh, Quadcom. Oh, oh, Mamaya po, isa-isahin natin. Sino bang oh. nga, ano? Diba? Tingnan natin oh. kung bakit nga ba na sila nagkaganito? Ako, at ako sa tingin lang nung iba, batay nga doon sa <laughs> sumulat at nag-text pa sa atin. Oh, oh. Sabi niya, Jen, Nelson, napansin nyo ba ang mga opisyalis ng mga miyembro ng Quadcom para na silang nalasing sa kapangyarihan? Mm -hmm. nice. Guys, ko ba? dapat tango ta bay o nga no mm -mm. parang totoo nga kasi lahat na halos nang oo. nakikita nilang magigimpanta sa anumang plano nila oo oh. eh pinipitik nila diyan <laughs> yun lang nga mabuti na oh, eh, oo nga, kapag no? hindi ka sumunod sa kanila iko kita oh, kita diyan kasi ato oo nga aray, masyado. Aray. Oh, aray. Oh. Aray, masyado so ka yes or no sumobra oh. Sumobra. sinabi mo naman ng yes po hindi no dapat ang sagot mo <laughs> Dapat ata maging congressman na to si Sir Nelson ha. Ay, itong si Sergen ha. Ganon na ganon yung style ni Padwano, di ba? <laughs> yes. No, ang sagot oh, mo. Oo no. ba? Diba, eh? oh, napansin pala nila yan. Oo. Oh. Eh. Oh, oh. Ayun, oh. Mm -hmm. Ay, ito, sulat lang sa atin, saka iba, oh, mga text message. Mm -hmm. Sapagkat naobserbahan nila, yung, yung mga opisyalis nila, eh, paruan na lasing sa kapangyarihan, mm -hmm. nakalimutan nila, representante sila ng taong bayan. Oo oh, Kaya sila nandyan. Oo. Oh, ba? Oh. Diba? Mm -hmm. Oh, yan po sinasabi. May bang nyo, doon sa statement ni Gama, mm -hmm. isang organisasyon, wala namang pakialam sa inyo. Tahimik na tahimik. <laughs> mm, ano, Sasama mo. Isasangkot mo doon sa usapin na yan. Alam, may din nila alam yun. Oh, diba? diba? Oh. Sasabihin ng isang representante, hindi ho uh namin alam yan. Ha? -huh. Sworn statement ilang araw bago pabasahin ni Garma mm -hmm. yung kanyang sworn statement. Mm -hmm. Hawak nyo na. May kopya na kayo. Kaya nga alam nyo kung nagsisunungaling o hindi nagsisinungaling eh. Mm -hmm. Kaya yung isang organisasyon natahimik, natahimik. Mm -hmm. Itatawid Itatawid na tahimik na tahimik. Ida-dawid yung wala namang kinalaman dyan. Mm -hmm. Di ba? Oo nga. Paano ito ngayon? Eh kami huy <laughs> kasapi ng organisasyon ngayon, mm. e paano ngayon kung kami nagsasalita din ngayon? Oh. Ay isa isa-isahin ko halimbawa. Ay oh. isa-isahin namin kayo ha? Oh. At kung ba? eto pa dyan ha? Oh, oh. Napansin mo ba sa hearing ng Quadcom? Hmm. Kung ano mga suot nilang relo ngayon? Ay, oh, naka, ha? biglang naging tagli 500 piso. <laughs> 500 piso. Nagpahalitan oh. ng relo kasi nasisitan yung mga nakakaraan, eh. Totoo. Ang problema dyan, may mga naunang video <laughs> na, na mm. noong mga una, lima, sona. oh oh may kung may alam ko may compilation tayo ng mga pictures. Meron, meron. Yung mauna hearing ninyo, oh kitang kita kung anong suot ninyong mga relo. Hindi diba? Makakita mm. ka ng relo dyan na patik pilip. O, ano ba yung, kasi ha, hindi ako masyadong, Ay, ano ba yan? Yung Richard Mille, patik mm. pilip, pari ko, 5 no, million. Akala ah, ano ba pilik mata? <laughs> <Pilip> mata. <laughs> oh. Meron ka Richard Mille. Oh? Yung mga Rolex na minsan eh, hindi lang basta pangkariwang Rolex. Mm -hmm. Ano ha? At talaga doon, dinidisplay talaga nila. Uh -huh. May kunyari may hawak na pa nyo, tapos eh, ano eh, po punas na eh, punas, pero yeah, ipinakikita lang pala yung kanyang. Pero ngayon, nakong, takpan ano ha? nako, ngayon, lilimang ano, Lilimang mm daang -hmm. piso ang ano, Bisad buy one take one pa. <laughs> Binili bisan, ano, ano? digital pa yung daladalang rin. Talaga ito. naman. No? Sa sobrang kahihiyan. Mm -hmm. Matapos na ito po ay, uh, bayaan nyo pa. Ano, nung biglang naglabasan yung mga, mga relo nitong si Abante, nitong si at, uh, uh, Kimbo, bigla ako uh, silang nagkaroon ng ano, yung mga G-Shock, na relo. Yun ang pinagsusuti lang, tagpa-5,000, taglilimandaan. Yeah, pagka nagtatanong ho sila, ginaganon-ganon po ho nila sa eh, sa sa camera para talagang maipakita na ako, okay, ito lang relo ka. Pero sa likod ho mga kababayan, pagka meron ho silang mga pribadong uh, okasyon na pupuntahan, yun ho mga nakulimbat nila ha, yung mga nabili nila sa, dahil dyan sa mga pwesto nila na yan sa House of Representatives. Yun ho ang kanilang mga ikinabandera. <laughs> sa isang so, araw, oh, oh. ipakikita din namin sa inyo. Isahin natin yan, no? Isahin po natin yan. Eh, pinakikailaman nyo kasi yung organisasyong nananahimik eh. Oh. Ano ha? Eh, na sinasabi ko sa inyo eh. Pangalawa, Nelson, hmm. oh, oh. ano ha? Dapat po natin sigurong maunawaan itong mga bagay ito. Tandaan nyo po, ha? Mm -hmm. oh, tandaan nyo. Sino-sino ba itong mga pisalis ng Quadcom mm -hmm. na mga politiko ngayon? Hindi oh, ba mag-roll call tayo? Hindi, ah, mag-roll call na tayo. Oh bago natin itanong oh, no, ang Vox Populi. Chairman ng uh, Quadcom Committee. Sino ba chairman yan? Robert Ace Barbers. Robert Ace oh. Barbers. Alam ko, dapat ito umaasa mm -mm. na magiging DILG Secretary dapat Oh, ano pa nangyari? Pati nagpapatuloy kay Secretary Benar Abalos eh. Ano nangyari? Pero hindi natuloy yung John B. Cremulia po ang naupo. Ayan ba ano, Ay, ano, yan? Uh, si, ano? Oh, oh. Oh. Tatandaan natin yan ha. Oh, Is Sulat niyo po pangalan. Sulat niyo. House Committee on Isulit. Dangerous Drugs. Yeah. sulat niyo ho. Lahat ng, lahat, lahat ng babanggitin nitong sila sir. Eh wag niyo kong sa susunod na ano. Yung mga, yung mga, ano ha, yung mga nasasakupan nitong mga individual na to, wag niyo kong mga perwisyo. pero okay. hindi ko lang alam sa 2025. Second District Representative. representative surigao del norte yan reelectionism mo no. going sa 2025 parang last time ata ito eh mm -hmm. wala kalagay oo pangalawa yung katabi niya nakakulay ano yun, yung yellow green mm -hmm. Karamps, kong paduano aha uh -huh. oh yan si kong paduano Dati pong hitman ng ABB yan. Ah, talaga? Na naging representante ng Abang Lingkod. Ganun ba? Miembro na Alex Bong kayo brigade dyan. Partilis ito. Partilis sa Abang Lingkod yan. Caretaker din pala ito ng 3rd District ng Negros Occidental. Ayun, siya di ba caretaker? Mm -hmm. Ano ba tatakbo niya susunod niya sa 2025? Tatakbo ba uli? Baka maglalakad, mahina na to. Ayun, Abang <laughs> Lingkod niya. Tingnan natin. Ano, <laughs> oh, ha? Oh. Oh. Tandaan niyo po, sulat niyo ha? Mm -hmm. oh. Pangalawa, pangatlo. Si Abante. Benny Abante. Oo. Oh, oh. Human Rights Committee Chairman. Yan. 6th oh. District nang Maynila. Ito, ang alam ko, re-electionist ito. Tatakbo, last term. O, oh, mm -hmm. baka kakatok sa pinto namin, kung Benny Abante, ha? Nako po, eh, oh. matras ka na. <laughs> Nakatira po ako sa, <laughs> sa Sampalok, Maynila. Ito, ganoon ako, baka kakatok sa bahay ko. Oo, oh. oh. abante. oh. talaga naman, Oh. Baka, oh, hindi na ito umabante sa so, susunod na araw, ano? Atras na. Ang, uh, ka, ang, Atras to, ko, na. komisyon pa naman, eh, komisyon ng karapatang pantao, human rights ito, eh. Mm -hmm. Di ba? Sino pa? Mm -hmm. Congressman Romeo Acop, oh, ati Polo. Oo, oh, oh. oh. Yan. Ay, dati pa naman polis ito, Jen. Dating general oh. po yan. Kaya sabi ng mga polis dati, yung mga polis. Ngayon, Pet, mga retired. Oh. Parang walang ano to, parang hindi galing sa PNP, di ba? Ay, eh, ayaw ko. Kung bastusin niya yung mga pulis na. Kapwa niyo, oh, pulis. Eh, oh. Sabi niya, ang ayaw ko nito kay Kakop, ko oh. sabi niya, utoy. Tutoy, oh. ganyan tawag sa mga tao yung mga ano eh. Oh, Ikaw oh. ako, ako hmm. nandiyan, niya, yes po tatang. Oh. Kung gano'n hindi <laughs> kaya kita. Diba? Ayan. Diba? <laughs> eh, pagka kasama ho pala nila yung si medyo behavior ang dalawa na yan. Pero pagka hindi na ho nila kasama, <laughs> naku. <laughs> Ibang klase palang bumalagbag itong si Sir Jen ah, at Nelson, oh, Nelson. Oh. Yes po, impo. Oh. Ang tawag mo sa Utoy, huwag kang magsisin. Ano mo ba Utoy? Inibitahan mo ako rito, resource person ako. Ang tawag mo sa akin, Utoy? Eh, mukhang nalasing na nga dyan sa kapangyarihan. Ay. At ang... kung titingnan mo yung asta nila sa hearing, oh. eh, hindi na nga normal di ba? Totoo. Hindi na normal na tao. Oo. Oh. Oh. Tatandaan di ko normal. namin yung pangalan mo. Tatakbo ba rin si no? Romeo ako? Wala. At ito eh. Hindi ko alam eh. Hindi eh, natin alam. Mm. ano? Mm. Oh, pang lima. Dan Fernandez ng Santa Rosa Laguna La, ito tinatawag na eh. gobernador ng Laguna ito ito yung laging nagpapakupangay ng mata kay ano feeling guwapo kay e, kasi Cassandra Ong kay Cassandra Ong uh -huh. na yata ay mabibingwit si Cassandra Ong e, nalson e, uh -huh. oh. tinitibok na ng puso si Cassandra eh oh, ayun uh -huh. <laughs> diba? uh -huh. na sinasabi di ba naunaan kana ni Jensobero <laughs> ito <laughs> tumisay uh, oh siro di ba? Kongresman dan Fernandez, ito rin dyan. Oh. dati matino si Kong dan Fernandez. eh, no? eh na sa kapangyarihan. sa nga, nasobrahan. kung oh, oh. sa kung sa iyo, sa kapangyarihan sa kung sa at ang hangin, butusan ko pumunta sa Chen. Eh. Okay. Yes. <laughs> ang problema, pumunta sa ulo hangin. <laughs> Hindi na ilabas. Oh, talaga naman, no? Congressman Dan Fernandez, atandaan ko po pangalan nyo. Mm -hmm. Nakatira lang po ako sa Los Baños. Baka, baka <laughs> kumatok sa bahay ko. Ako, taga-kalamba ako dyan, eh. Dyan ako nag-grade 1. Oo, oh, oo. Oh. Oh. Tatak mo pala kayo, gobernador ng Laguna. Tatak pala, <laughs> tatalapirin ko kayo. <laughs> oo. Oh. At yung anak mo pala, oh. plano, ang ipapalit mong representante, doon sa iyong distrito, <laughs> Kayo na ba may ari ng Santa Rosa? Parang ano? Sa diba? Santa Rosa ba siya? Santa Rosa, Oo representante nga. ng Santa Rosa. Incumbent nga pala siya. Oo, oh. at ngayon ay nagnanais. Gusto pa atong tumakbo <clears throat> bilang uh, uh, gobernador ngayon. Akala niya siguro nakakadagdag ng boto yung kanyang oh. ginagawa ngayon sa kwat ko. Eh ngayon po, ayaw ko lang. Baka malugsulat lahat ng mga pangarap sa buhay. <laughs> Di ba? Oh. Ay, sinasabi ko lang. Ano ha? Ay, pagka kumatok ka sa Los Baños, sa bahay namin, taga-barangay Malintalan po ako eh. Mm uh -hmm. -uh. uh, butante dyan sa Los Baños, Laguna eh. Ganun ba? Sabi oh. mo, oh. dyan kayo sa iyo, San Paolo ka. Basta oh, ako, <laughs> kaya-kaya sa iyo. Marami siya bahay. <laughs> kaya lang ba? Meron din siya sa oh. Sambales. Ayun, oo. Oh. Oh. Di ba? Yun ang sinasabi natin. Oh, tatandaan po natin yan ha. Mm uh -hmm. -uh. Yung mga tao na yan. Sino pa? Hmm. O, oh, yun hong ano, yung uh, kasi wala yung uh, speaker Martin Romales eh. Dapat ba pagka-quadcom, kasi malaking makapangyarihan to, nandun oh. dapat yung speaker? Dapat nag-pre-preside dyan. Siguro, siyempre, nag-supervise din. Ah, kasi nga wala nang tataas pa dito. Oo oh, naman. No, chairman to ng... Kasi first time nang tayo nagtaro ng quadcom eh. Oo oh, nga. Oh. Eh, asama si speaker? Ang mahuling balita natin nasa Laos, Nasa Lao. Laos dati. Lao. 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 <laughs> e meron natang... Uh, eh, ano sabi, hindi ba niya alam yung ginagawa ng Quadcom ngayon? Ako naman. Well, in fairness kay Speaker Martin, mm -hmm. ang balita ay eh, mukhang hindi daw niya alam. Daw, ano ha? Kaya ako naman, hindi <laughs> na iniwala. Ang nagandong araw ano, sa inyo lahat. <laughs> ano mabubuo yung Quadcom? Kung hindi alam. Ang labo naman nunon kung di alam nitong si Tambaluslos. Balita na sa lahat ng uh, istasyon sa social media, yung mga kapalpakan nila dyan sa tuwad committee, hindi pa ho alam ng mismo. Wala ko wala ho talagang kwenta speaker natin kung ganoon. speaker di ba? Paano diba? kung sunugin yung camera? Hindi ko alam. Nasa ibang bansa po ako. Hindi ko alam ano nangyari. Oo. Kaya ang umuho po ngayon diyan at tumitindig oh, oh. ay itong si Pampanga Congressman Dong Gonzales, Deputy Speaker. Oh, bilang oh. oh, oh, oh. senior Deputy Speaker. Mm -hmm. Oh. Eh, inaawat nga niya tatong mga ito eh pero mm -hmm. uh nung... nadadamay na siya. No eh. <laughs> <laughs> nakaraan, nung kitang-kita niya na planabagang oh, oh, oh. pilit na pilit magsalita, si Garma, mm. eh, humahangos pa halos eh. Mm. Halos magkandara pa sa pagpunta doon sa ano. Oh, oh. <coughs> <coughs> Nakita ko yung senaryo na yun. Eh. Oh, oh. Sabi ni Kongdong eh, eh, Colonel Garma, eh, kasi eh, napababa tuloy ako dito mm. para alamin kayo pa eh, pinilit sa inyong mga statement na Kasi oh, oh, oh. halos hindi kayo nang magsalita ng maayos, oh, oh. hagulhol ko kayo ng hagulhol. Mm. Eh ano ba talaga ang nangyari? Pwede ba ulitin mo yan at maayos para, ang atas, uh, ngayong... Ano sasabihin? Oh. Pinilit! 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 Iyon ang sinasabi ko. <laughs> talaga na. Oh. Talaga naman. Uh -huh. Nako po. Ayun na nga mga kababayan, ha? commentary ako kayo diyan sa pagbalagbag na yan Itong si Sir Jen at itong si Sir Nelson Kaugnay nga ho dyan sa ginawang kabalpakan na yan ng mga aso ni Tambaluslos dyan sa House of Representatives Ngayon naman ho mga kababayan, lipat ho tayo dito sa SMNI News Pakinggan ho natin ang mga punto de vista nitong si Atty. Salvador Panelo Kaugnay ho sa mga uh, development ha? dyan sa pagsasalita nitong si dating Pangulo Rodrigo Duterte sa Senado at yung kay uh, ano kay uh, Hector Rialdo. Ito pakinggan natin. Si Banyaya, yung mga testigo doon sa War on Drugs o laban sa War on Drugs si former President Rodrigo Duterte at maging kay Pastor na magsampa ng kaso at kung sakali attorney ay tatayo ba ito at maipapanalo nila ito. Number one, what is the business of this Senate President encouraging people to file complaint? That is not your job, Mr. Senate President. No problem. Yari ka But, kayo, cheese. Basta kayo nakakita ng pagkakataw ng publicidad, pumapasok kayo, eh, hindi mo trabaho yan. Pangalawa, yung mga salita mo na, na, na panuto sa news, eh hinuhusgahan mo na si Presidente Duterte, nag-iimbestiga kayo, pagkatapos sa sasabihin mo na. Yung mga sinabi daron, ro'n, I guess admission, ganito. Dito pwede yan, abogado ka pa naman. Yan ang aking masasabi niyan. And Pero well, alam mo, mm, ala, matagal na siya na kung meron kayong reklamo sa kanya, alcalde siya, presidente siya, maghahain kayo ng demanda ever since, paulit-ulit na, yung si Dilima, yung si Nadora, ang kaibigan mo, matagal na, kaya binanata siya ni Jingo so, eh. Tagal-tagal mo na eh, hindi ka naman Bakit hindi nagpapay? Kasi hindi totoo, puro invento nila, puro nilikha nila yan eh. Puro paninira, Puro politika. Ayan ang nalalaman. Ayan, Senate President. Eh. Sama sama yan noon sa mga lakad namin sa biyaya. Nagsisiksik yan kay Presidente Duterte. Ngayon, yeah, naging puro lang na sinabi. Ay, naku, ay, noy. Sabi man, ay, ka naman para. Ay, naku. Anyway, sige na nga. Baka walang masabi <laughs> ko pa sa buwi na yan. At Teresa, ano masasabi mo naman sa pahayag ng Quadcom na dapat sampahan ng Department of Justice ng kaso si dating Pangulong Duterte, dahil sa naging mga pahayag nito sa Senate hearing, kabilang daw dito ang paghikayat sa Pangulo sa mga kapulisan na lumaban sa kanila ang uh, kanilang target na sospek at pagkakaroon daw ng death squad ng Pangulo noong Mayor pa ito ng Davao City. Sinabi din ng Manila representative Benny Abante na kaibigan mo, and I quote, "...when a leader knowingly permits the slaughter of civilians under his watch, and when he admits that he bears responsibility, it is an inescapable truth..." He is criminally liable, end of quote. This is not a case of semantics or vague responsibility. This is a direct admission from the former president himself by public, publicly taking full responsibility for the thousands of extrajudicial killings that plagued our nation during his term. Duterte has admitted to a level of command, responsibility that the law considers criminal, end of quote. Inasabi ng iyong kaibigan na uh, nandyan sa... Kamara, Attorney Sal, at uh, sana daw gamitin ng ICC at ng DOJ na naging pahayag ng former President. Yan ang sabi ng mga kaibigan mo sa Senado, sina na Ontiveros, yan, sina Abante. Attorney Sal? Alam mo yan ba kaya? Hindi ka din na DOJ na magsampala bang kay dating Presidente Duterte. Ang hikayatin yun, DOJ, mag-file ng kaso sa inyo. Dalawa na ni Fernandez. Kasi ang ginawa ninyo kay eh, Colonel Hector Grial de Junior ay subordination of perjury. Hinikayat nyo, pinipilit nyo na magsinungaling under oath. O yan, binunggar kayo. Siyempre, tinatanggi nyo. Pero, karong-klaro eh. O yan, eh, kayo dapat hmm. ang kasuhan eh. Yung sinasabi nyo ng Presidente Duterte na pag-amin, walang kaso no? Walang inamin si Duterte na nag-commit siya ng krimen. At saka, even assuming na uh, sinasabi niya, o sige, <laughs> encourage yung mga kriminal. O bakit anong krimen doon? Sige nga, ang problema sa inyo, hindi naman kayo mga abogado na nag-abendoan kayo. Hindi yung krimen yun. <laughs> Encar encouraging them to kill. Kung baga, o sige, <laughs> barilin mo ako para mabaril din kita. O oh, anong krimen doon? Wow, <laughs> ay, naku, sabi nga ni Prago, ay, naku, grant. Ay, nako. <laughs> attorney Sol Aminado, isang political analyst na ibang-iba daw talaga ang peace and order, situation na bansa sa panahon ni former President Rodrigo Duterte dahil sa kamay Alright. na bakal nito lang sa talaga. laban kontra illegal na droga. Ramdam din daw niya na mas ligtas ito at ganyan din, Attorney Sol ang nararamdaman at obserbasyon na marami natin mga kababayan. Kaya kahit bumaba na ito sa pwesto, ay malaki ang respeto sa kanya na mas maraming Pilipino. Tama ba ito, Attorney Sol? Ano masasabi mo dyan? Hindi na kailangan ng isang analyst yan. Kasi tayo, lahat tayo, no? lagi tayo lumalabas. Ikaw, ako, oh, lahat. Kaya eh, naman ang sinasabi ng lahat. Eh. Ito hindi na analyst to give that analysis. Klarong-klaro na yan sa lahat ng tao. Eh, alam mo, Atty. Sal, natatawa lang ako dun sa... Uh, uh, yung hindi magka, makatugma yung statement ng administrasyon sa nangyayari sa bansa. Like, the reaction of Executive Secretary Bruce amin, attorney Atty. Sal kung maalala mo that he reacted doon sa statement ni PRD about sa criminality ng no, problema sa kriminalidad sa, sa bansa. And then, after he made that statement at Atty. Sal, eh, may lumabas na balita attorney Atty. Sal na um, may krimen na nangyayari somewhere in Palawan and other parts of the country. So, <laughs> hindi ramdam na mga nasa ground attorney Atty. Sal yung nagiging statement naman na nasa gobyerno. Samantala, Atty. Sal, Ramay Yes, Atty. Kaya mo, statistics na yan. Mm -hmm. So, I don't know how you would describe this kind of statistics na mali. False. Mm -hmm. Samantala, ikinanta ng isang polis ang dalawang kongresista na umano'y nag-udyok sa kanya na magsinungaling sa Quad Investigation sa so War on Drugs ng Duterte Administration. Ay itong balita ni MJ Mondihar. Ayun, Atty. Sal. Balitan po tayo sa ating programa. Are you there, there Atty. Sal? Yeah, I can hear you. Ano na nga tanong? I was asking you if the practice of uh, speaking ah. to resource person before may saling sila sa pagdinig ay isang uh, mabuti or is it uh, ethical practice po sa ating mga mababatas? Alam mo, hindi dapat sila kumakausap sa resource persons. Kaya eh, sila, alam mo yung dalawang yun, nakala siguro nila <laughs> hindi mabubulgar yung ginawa nila. Kaya lakas ng loob nila okay. talking to him private. Hindi kayo nila na magsinungaling under oath. Pero maprinsipyo itong si Colonel Hector Grialdo Grealde de at binulugan nga sila. Kaya yun eh, subornation of perjury yan. Isang krimen kung saan ang isang tao ay hinihi ang isa pang tao na magsinungaling siya under oath. Kaya sila dapat nakasuhan eh. Ngayon, ang dapat na kumasa dyan, si Colonel Grealde sapagat siyang ang offended person. Siya ang dapat mag-file. Kaya yung, pong, yung integrated bar of the Philippines, meron silang uh, libring libreng pag-aabugado doon sa mga taong nangangailangan sa kanila. Kaya tinatawagin natin sila, eh, mag-offer kayo ng inyong free legal services, pati na yung PAO, Public Attorney's Office, para maituwid natin ang mali, para maturuan ng mga miyembro ng Kongreso na hindi maaaring mga abuso sila ng kanilang kapangyarihan. Uh, uh, hindi rin ano ah, hindi kailangan ng may Grialde para masira ang karakter ng proceedings. Mulat sa poll, eh, alam na natin, politika yan. Kahit ang wala yan si Colonel Grialdi dyan, eh, talagang questionable na yung ginagawa nila. Dahil nga politika ang okay. nila. Mm. Ay, yun. Yun yung dapat uh, ah, magandang practice dyan, Atty. Sal. And uh, yung, uh, anong impression mo naman, Atty. Sal? No? Anong impression ng public sa gaitong ginawa nila? I mean, wako question ba yung credibility ng mga, yung ginagawa mismo na pagdinig ng quad ko? Ang nga nga sinabi ko, you don't need Grialde to question the credibility of the proceedings. At the very inception, questionable na mm -hmm. sa kanilang estilo ng pagtatanong, sa kanilang estilo ng panghihiya, sa kanilang estilo ng pagsira sa karapatan ng mga resource persons, questionable na kagad. Mm -hmm. You don't need Grialde to do that for us. Mm -hmm. At ay uh, kasi ang, uh, ang uh, iniisip daw ngayon, Atr. Nisa, baka naman daw pag-initan, segrehado kapag humarap na ulit ito sa quad ko. And dati lang ang pinag-iinitan. Lahat naman pinag-iinitan nila. Eh. Mm -hmm. Kaya gawin naman natin eh. pag naman sila ng husgado. Mm -hmm. Tip for tap, sabi nga. Mm -hmm. Pero Atty. Sal, may iba naman tayo. No? Inisyuhan naman ng Korte Suprema ng Temporary Restraining Order o TRO ang paglipat ng excess fund. Ng... Napakagandang balita ho niya, no? yung ipinataw uh, pinataw na TRO ng na uh, uh, Supre... uh, Philippine State Insurance Corporation o ng PhilHealth sa National Treasury. Ibig sabihin, sabi sa ng TRO, hindi na muna maaaring Magdipat uh, maglipat ng pondo ang PhilHealth sa so record mula sa 89.9 billion pesos na excess fund ng state insurer. Nasa 60 billion pesos na ang nai transfer sa National Treasury. Ayon naman, ayon naman sa Korte Suprema. Hindi sa ng TRO ang pondong nailipat na at naman ang Department of Finance kautusan ng Korte Suprema. Magkakaroon naman ng oral arguments ng Korte sa Enero para dito, Attorney Sal. Ang ang ng uh, Supreme Court, ang spokesperson nito na si Attorney Camille Ting ay pakinggan natin. The court consolidated the petition filed by Juan San Bayan Coalition et al. with the cases of Pimentel et al. versus House of Representatives and Bayan Muna Chairman Mary Colmenares et al. versus President Ferdinando Romualdez Marcos. All three petitions challenged the return of excess reserve funds from government-owned and controlled corporations to the National Treasury to fund unprogrammed appropriations. The Supreme Court issued a temporary restraining order to enjoin the further transfer of failed health funds to the National Treasury. ayun, Attorney Sal. Sa move na ito ng Korte Suprema, ano masasabi mo nito, Attorney Sal? Well, yun eh, temporary restraining order pa lang yan. So, hindi pa natin malaman kung ano talaga ang... Kasi pag-uusapan pa yung merit ng kaso. Ilan ba ang uh, pinatina-transfer ng Pio Health? Kasi 60 billion na. Baka ilang billion na lang ang natitira. Ilan ba ang supposed to be itatransfer doon nila na sobra? With the remaining attorney's Sal, malaki-laki pa rin yun, attorney's Sal. Ngayon lang. Uh, 89 minus... Ah, sorry? Y 89, is, 89, 89 billion ang mm -hmm. uh, reserve nila. Yes, attorney. So, I mean, kung konti na lang pala, 60, di 29 na lang. Mm -hmm. O 39. Then, 29 billion na lang pala ang matitira. Ang hindi nalilipat. Kaya yung, yung nailipat na, hindi mo na ma... ma mm -hmm. Hindi na mo na ibabalik yun sa National Treasury na. Mm hmm. Ang dapat dyan kasi, merong gaya ng sinabi na natin sa programa natin, itong mga lawmakers natin, sa halip na investiga kayo ng investiga, yun ang kitang-kita niyo yung problema doon. Mayroong deserba na bilyon-bilyon pinagagamit para doon sa mga beneficiaries at ibinabalik dahil nga hindi nagastos. Gumawa kayo ng batas na klarong-klaro na pag mayroong uh, savings na ganyan, hindi dapat ilipat. Kung mayroong inililipat, mayroong kayong ceiling para maging klaro. Sa eh, saka hindi klaro eh. Sabi ng PhilNet, pwede. Sabi ng Finance Secretary, pwede. O, sabi ng mga kumukunta, hindi pwede. Eh kasi nga ang batas hindi klaro. Yan diyan kayo mag-concentrate. That is precisely your job, lawmakers, to craft laws that will Magandang balita ang hatid namin sa inyo ngayong araw. Sa pagtatapos ng aming balitaan, nagbigay kami ng mga mahalagang impormasyon. Maraming salamat sa pagtutok at pagsuporta sa aming programa. Huwag kalimutang manatili sa mga susunod na araw para sa mga bagong balita at mga kwento na dapat nating abangan. Mula sa boses ng masa, magandang araw, Pilipinas.